ano tayo ngayon mga katots, night ride tayo. Try din natin itong bagong setup na to. Ito makikita nyo. Ano yan, yung micro USB to 3.5mm na mic adapter, audio adapter po yan mga katots. So kasi yung ginawa ko kanina hindi nakita, nakadikit yung paano ko ilagay yan, ganyan mga katots. So ngayon ito try natin habang nagdadrive naman kung ano yung quality niya. So paano, samahan niyo ako. So ayan po mga katots, so, ito po yung audio quality ng ngayon. Naka-close yung ko, yung visor, kaso madilim kasi naka-bright visor ako. So ito yung audio quality ngayon mga katots ng yung adapter na nabili ko para malaman ko talaga kung maganda ba yung quality niya pag naka-driving mode tayo, nagda-drive pala. So gamit ko po ngayon yung yung Logitech ko na after camera mga kapatid. Yun, night ride ko to mga katot. Mabigisan na ito kasi test ride lang dito ng ng bagong mic adapter para malaman natin lahat kung okay ba yung yung binili ko sa Shopee. Ito ko natatapusin yung pagsasalita ko mga katot, kasi lang ako iikot lang ako doon sa bayan. So paano, nakarinig nyo na yung audio quality nya. So huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe po sa channel ko mga katot. Paki-like and share na lang din ng video.